I'm watching my vlog. I'm watching my own creation, people. Chinek ko yung mukbang namin ni Dan ng video, guys. Anyway, I don't have any makeup on kasi I will get my face done today. Papatanggal ko yung aking mga milya. Today yung aking schedule. And, oh my gosh, I should put some lipstick on because I look like a piece of poo! Dadalhin ko tong camera ko, babe. Will it fit? Yeah, it will fit. Ito yung lagi kong ginagamit sa work kasi maganda siya. Hindi siya ganun kalaki, pero it's big enough na makaka-fit siya ng aking tubig. This is from Kmart. What are you eating, babe? Are you doing a mukbang? Tapos yung lunch ko. Hala, did you bring your food? Yeah. Okay. Ito yung niluto namin kagabi. Then my wallet. Nag-aanap ako ng like, gusto ko guys ng bumili ng mamahaling wallet. Kaya lang napaka-fussy ko sa wallet. Gusto ko, did you move the camera? Gusto ko like, marami siyang, hindi siya ganun kalaki. Ganito, perfecto. Kaya lang mumurahin siya. So like, meron na siyang mga ano na siya dito. I got this from Chic Grace. See, nag-rub off na siya dito. Like, marami siyang lalagyan ng cards. Tapos, meron siyang pakbakit dito, lalagyan ng coins. Basta ganyan yung gusto ko. May pataso pa siya. Nagtingin-tingin ako. Tingin-tingin lang naman guys. Tingin-tingin ako sa Louis Vuitton na wallet. Wala sila nung gusto ko. Kasi, konti lang yung mga slots nila. Hindi ganun ka dami. Ano ba? Bakit mo ba inopen yung... Ay, mag-lipstick ako. Alam, meron tayo. Ang dami ko ng lipstick dito. Ay. Mga guys, alam nyo ba, hindi ko pa ito na-review. Napagalitan na ako na love. Wait, what am I gonna use? Magpapack ganern ako, guys. Akala ko may... ito, lip tint naman itong isa. Ito. This is the Lipton Get It Tint from... Are you from Tony Moly? Hindi ko alam. Ito na lang gamitin ko. Hi, guys. So, nandito ako sa Chemist Warehouse. Ito yung bibilihin ko. Wait. Ayan. Para yun sa aking contacts. Now, I'm looking at this. Kasi malapit na maubos yung amin. So, hinahanap ko yung volume. Pero wala. Meron sila normal strength, colored hair. Basta pink yung dito nung akin. Tapos meron sabi, volume. Hi, guys. Dito na siya, guys. Agtang ko, guys. Wait. Hindi ako nag-makeup kasi... Saan inyong appointment? Dili, family? 5:40 ako. Tagal pa yung akin. Niya siya? Hindi ko alam. Anong oras yung sa kanya? 4:50. Oh, ngayon na yun. na to? Sexy naman ni Mami Love. Uy, tingnan nyo naman yan. Palubot mo na. Wala na, Day. Taas Wala na siya. Taas na siya. Dito, nag-top na ako para sa imo. Titingin kami ng perfume, guys. Meron kami mga gustong amoyin, kaya lang nakalock. Mahal siya, guys. Kapag nakalock, mahal. Ito, gusto ko ito amoyin yan. Yung millionaire na pambabae. Kaya lang nakalock, besh. Kailangan natin ng key. Dito kami sa Priceline. This one, guys. Ay, nandito na pala siya. Bakit hindi madaldal si Ate Love? Oo nga, hala guys. Bakit hindi siya, madaldal? Ang daming scent. Comment nyo below. Comment niyo below. Ito yung mabango talaga? May Yan, sample? Day. Hindi, ano yan, Day? Hindi yan yung mao. Hindi yan yung Ano mao. ba? Ano ba? Day, it's a body spray, Day. Gusto mo mag-away tayo, Day? Oo, it's a body spray. Perfume yung sinasabi niya, Day. Perfume. Ay, okay na yan. Okay na daw yan, Day. Pero yan yung ano. Mabango ba to? Oo. Mabang na yan. Using Ito yun. perfume. Using Ay, ang yun. bamba, yung bamboo nga, ang bamboo. Wait. Hindi, in-order ko yung perfume, no? Dinala niya sa front, baka kasi daw yun. Lagay ko sa bag ko. Kasi hindi siya pinagkakatiwalaan. Yun, sabi niya, guys, doon ko na lalagay sa harap Dahil naka-formal ka. Kasi daw baka daw ilagay mo sa supot. Kasi meron ko supot. Meron kasi akong supot, tapos yung bag ko open pa, oh. Ready to nakaw. Guys, I will Tingnan upload niyo. this later. Isang bilis. Oo nga, upload ka. Sana nag-vlog mas ka. No, guys, because I can't commit to the commitment. What our friends are for. Okay, meron pa ba kayong bibilhin? Wait, check ko yung lista ko. May lista ako eh. Fractional ba yun? Ano yan? Yung blazer. Ano yan? 360. Para saan? Sa face. Bakit? Kasi diba, I have may mga Hello. Pag yan, may Lumakay niya dahil. Oo. 360 tapos yung LED pa na Oo, yung LED. Hindi ako kumuha. 69. Hindi ako kumuha ng LED. Uy, ang mahal nun. Hindi ako nakaka-relate. Tapos na yung aking ano guys. Tignan yung aking. Parang ako may tomato.
Para ng kamatis yung ilong ko. Kasi lagi ako napapili siya sa Philippines dahil kasi ang dami ko talagang ano dahil ma-pimples talaga, kumaakning talaga akong tao dahil. So, ina-extract nila? Sobrang sakit. Labas dahil, puro ka talagang ano dahil. Hindi ka pwedeng mag-commute. Kailangan First time ko yun kanina, guys. Sobrang sakit pala. Hi guys. So, pinrake nila. Tapos may dugo na. Tapos kinuha. Kasi hindi pwede mag-film sa loob. Nakakalok. Hindi pwede. Hindi. Hindi rin talaga okay din sumamatay dahil. Nagtanong ko kanina, pwede mag-film? Sabi niya, hindi pwede. Hindi, wow. Dito kami sa Coco, guys. Pinagamit ko kay Love yung yung stamp sa Coco. Kasi dalawa na lang yung stamp. Makakalibre na ako ng isa. Tama-tama, 3 kami. So, yung isa libre. Yung akin yung libre. Si Love nandun na. Order siya ng Coco, besh. Siya na muna una. Si Lyra naman, para makalibre ako. Akala ko na, susakay ko dahil. Bakit? Sabi niya, are you the one that said ko, in YouTube? Akala ko na siya. Saan? Dito? Yan. Akala ko na naman siya Tagalog na. Uy, mabait siya. Natin niya yung drink mo. Nag-try si Lyra ng bagong drink. Ang sarap. Ang sarap ng bagong drink niya. Ang sharp niya. Hindi ka makita. Ang sharp. Sarap ng caramel, guys. Sarap. Ito, nag-try ako ng bago. First time ko mag-try ng bago. Masarap Oo, ba? masarap. Masarap din to. Panda milk tea. Huy, sunduan na tayo ni Dan. Uy, baka dumaan na yun. Tara. Bahay na tayo, guys. Sobrang junk ako today. As in, sobra talaga. Ganyan natin yung buhok natin. Pero hindi kita yung ating ano. Tingnan naman to. Galing yan sa Zaful, guys. I will do a swimsuit haul soon. Inopen na siya ni Dan kasi siya yung naka-receive nito. Nandun to sa labas ng bahay. Umuwi siya kanina. So, sneak peek ng mga swimsuit. And yan yung binili kong ano. Anyway, meron din akong package. I think ito yung contacts. Nag-order ako ng contacts sa Honey Color because they were having buy one, get one free. Guys, buy one, get one free yung contacts nila. As in, ay nako, yung nabayaran ko siguro less than $50. Tapos meron ata akong 6 dito. Kasi buy one, get one free sila. And then, I have this walang katapusang pamasko shopping, guys. Ito na siguro yung baka hindi pa. Pero, bumili ako ng pang-gift ko para sa, basta, Femme Boss na perfume. Ang bango niya, guys. As in, ang bango niya talaga. Maliit yung binili ko kasi yung malaki, mahal. Pero yeah, and then I got this as well kasi kailangan ko. Sobrang gustong-gusto ko to, guys, kasi sobrang liit lang niya. Sobrang nipis lang niya na panty liner. It's the U Sport by Kotex. Ganyan yung itsura niya. As in, sobrang nipis lang talaga to. Parang wala lang kapag sinuot mo na siya. And then I got this as well. Pinakita ko to sa inyo kanina. I went for the diamond hold. It says hold and shine. Because naubusan na kami. Babe, I got you this. Hala, kahubad naman si babe. Uy, I got you this. I'm in front of the camera. You have to, I know, I covered you. This is the, you have to say it again what it is, because yeah. no, I'll just blur you. Okay. I just put like a monkey. This is the diamond hold. So the pink one, they no longer have that. But it's like $7 for this. Yeah. And then I got my contact lens solution as well. Kasi naubos na yung akin. So ito yung Oxy set na merong yung mga tablets na pink para sa hydrogen peroxide. Yeah, gusto ko siya kasi maganda siya pang travel, guys. Kasi hindi siya kasing laki nung AO set ba yun? Yun. And babe, look. I got the Yugo. Huy, babe. Yugo. Okay. Oh no, what Yugo? Boss. Boss. Yugo. Kasi parang meron at siyang perfume na Yugo, boss. But yeah. Hello, babe. Kailangan pala natin magluto. Wait. Kailangan pala magluto, guys. Ito na nga naman sinasabi kong walang katapusan talaga ito. Okay, guys. So, ito yung lulutuin natin. Easy spaghetti alla carbonara. So, ito yung red. So, merong red dito. It's this one. Ayan! Okay, so yung nasa loob dito is garlic, onion, sobrang laking onion. We have pine nuts. Yan. And then, hala, ang dami nito, babe. Perfect. Did you eat your noodles for lunch today? And did you eat something else? Oh, good. That's good. So, ito. Ano? See? It's a lot. So, we can have this for tomorrow as well. Yeah, there's a lot. And then, spinach. So, yan yung laman yan. Hala, hindi siya ganun karaming ingredients, ha? That's good. So, we need Parmesan cheese. That's here. There. Parmesan cheese. And then, bacon is here as well.
Nice. Pine nuts. Oh, cool. That's it. Ah, that's good. That's really easy. That's it, babe. Let's do this together, babe. Alright guys, so natapos na natin yung bacon, onion, at saka garlic. Now, the water for the pasta is boiling. So, nilagyan namin yan ng salt at saka oil, olive oil, para hindi siya magdikit-dikit yung pasta. Are we cooking the whole pack? Oh, yeah? So, lulutuin namin yung whole pack. And then, meron din pa sauce sila. So, yung sauce, meron siyang 2 eggs, and then grated Parmesan cheese, and then nilagyan ko siya ng konting pepper. And then meron pang sauce dito. I do not know what is this for, this sauce. Meron siyang balsamic vinegar, honey, at saka... What's in this, babe? Balsamic vinegar, honey, at saka olive oil. It's a side, like a salad. Ah! For this... Okay. Kasi i-ano namin to, i-divide namin siya. Yung half nito ilalagay sa spaghetti. Tapos yung half is salad. Okay. Yun pala. Sauce pala siya sa salad. Ang cute ng ano nila, Parmesan cheese. Ang liit. Yeah, masarap to guys. Carbonara. Yummers. Good job, guys. We have some reserve water pala guys. Ito yung sa... Can you film this? Yan yung sa pasta. Sabi dun sa recipe, mag-reserve ng water galing sa pasta just in case mag-dry to. So yeah. I think this is too small. Do you have a bigger one? Yeah, let's use that one. Let me do it. Oh, yum! Dami nito, uy! Got it. So ito guys, kapag ganyan na yung itsura ng spinach, na parang naano na siya, parang luto na siya ng slide, ilalayo mo na siya sa apoy. So, nilipat na namin siya sa walang apoy, tapos ilalagay natin yung sauce natin. So, ito yung merong Parmesan cheese at saka egg. So, dapat wala siya sa apoy guys, kasi meron tong egg eh. Mag-aano yung egg, mamumuo-muo siya kapag nasa apoy siya. So, yan. At saka half a cup of the reserved water. Yung tubig sa pasta kanina. Oh, yum. Wait, just a little bit more. I'll do it. Yan. Sobrang daming noodles. I think we're not supposed to cook all the noodles. It's called spaghetti. The spaghetti. Nagsuot lang sila ng shorts kasi nakahubad na naman guys. Ang init-init kasi, grabe. Ito yung salad. So, spinach lang siya, tapos meron siyang balsamic vinegar, honey, at saka olive oil. Yan lang. Napadami yung ano, spaghetti. Sana hindi ko niluto lahat. Sabi kasi nila, lutuin lahat eh. Cheese, babe! Cheese, oil! I thought you put it on. You need to put it over. They will critique the crap out of something. Overpowered, let's say it's fun. Yum! That's a lot of cheese. I'm not impressed. I love cheese. Let's go ahead if you want. I'm bringing this to work tomorrow pala, babe, so we need more cheese. Itong grater na to nabili namin sa Kmart. For like what, $1.50? Nagpunta kami dun, wala pala kaming grater. You put pineapple on it and all that? Mm.
Kalimutan mo na ito. Ay! That's yummy with cheese. So scientific juice and Okay. your new Clue Grande is great. And the kids love it. How much more left? How many bowls? do you reckon? I don't know, Heath. Bilis mo naman, babe. Yeah. It's okay. That was good, guys. Hindi ko maubos yung pasta ko. Dami. Magbabaon ako bukas. At least wala na ako iisipin. At least may baon ako bukas. Pagod na ako, guys. Pagod na ako. Si Dan yung maghuhugas. Kasi magsi-skincare pa ako. Ay, nakalimutan ko magtanong ko ano gagawin ko sa mukha ko. Nape-prepare na siya ng aming pang-lunch bukas. Ilalagay na niya sa baunan. So, ito yung package galing sa Honey Color. In-order ko to guys ha, hindi sponsored whatsoever. Ito! So, honeycolor.com. Sobrang ganda nila guys. I think yung nabayad ko na shipping, $7 lang. Tapos sobrang bilis. I ordered this on Friday and today is Tuesday. I got it already. Ang dami nilang pa-free na ganito oh. Lalagyan ng contacts na sobrang cute. Ang dami kong ganito na. Kasi last time, binigyan nila ako ng mga 6-5 din. Depende kung ilang contacts yung ano mo. Like, kapag umorder ka ng 6, meron ka ding 6. Kasi like 1 case per lens. Yung ginawa ko guys is yung in-order ko sobrang mumura. Like ito, mura lang to. Isa siya sa pinakamura. I think $13 lang to and it's good for 1 month. And yung free niya ha, yung regular price ng free niya, around $27. So sabi ko ha, that's good. So I got the basics one. Ganyan lang siya. Maingay si Dan guys. And then itong mga to, Magic Glam. I'm pretty sure mura lang din to. And ito yung binayaran ko, itong tatlo. Kasi nga, mumura lang nito. And then yung free ko, guys. Ha ha ha. This one is Neo Cosmo. So, open natin siya para lang makita nyo. Yung mga binibili ko na contacts, yung mga brown. At okay lang sa akin yung gray. Basta 2-tone or 3-tone siya. Para hindi siya like over gray. Ayaw ko din nung parang mayroong like very noticeable na border. Kasi parang obvious na contacts siya. Oh my gosh, this looks really good. Ganyan yung itsura niya, guys. So, meron pa rin siyang border, pero parang magbablend siya sa color ng eyes mo kasi hindi siya like super dark na pa-board. Alam niyo yung ibig ko sabihin? Yung mga Gio. Ay, naku, usong-uso yung Gio na yan noon. Nung kabataan ko na hindi pa naman sira yung mata ko. Nagko-contacts na ako. Ay, naku, yung mga ginagawa natin sa sarili natin. Ngayon, nagsisisi na ako kasi yung grade ng mata ko, hindi ko na kaya kapag walang ano. Hello, ito ang ganda din! Oh my gosh. Hindi nyo siya makita, guys. But, oh, that looks really good. Ay, excited na akong gamitin to. Ang mamahal ng mga free, guys, ha? Like, sabi ko kanina, $26, $27 yung free. And I think this one is good for 1 year. I'm all set. Like, this one is good for 1 year. I usually go sa mga 14.2 kasi nga kahit na ganun yung size niya, 14.2, malaki na siya tingnan sa mata ko kasi nga maliit yung mata ko. Magbihis na ako, mag-skincare na ako, mag-edit ako ng video. That is basically it for this video, guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Bye. Mwah. Thank you, babe. Thank you, babe.